What's up? It's up, Julie's Bake Shop. Hey! Hello guys! Welcome back to my channel. And this is Julia again. For today's video, magluluto tayo ng BAMYA. Ang BAMYA guys ay okra sa Pinas. Kaya guys, sa hindi pa natin simulan, please subscribe my YouTube channel. And please like, comment, and of course, do not forget to press the notification bell below para ma-notify kayo sa new video ko. Kaya guys, let's start! Let's go! Ayan guys. Ayan. Una po na yan. Ganitin muna natin guys. Ayan. Dagdagan natin konti. Ayan. At dito tayo sa mga ingredients. Painitin mo natin saglit. Dito tayo. Ito yung thumb, Maji. Tapos ito yung hibernala, yung green sili. Green na sili. At sibuyas, bombay, charot. Sibuyas. Ito may salsa. Tomato paste. Tapos ito yung tomato na, grounded tomato. No, kamatis na giniling guys. Ginaling sa Bisaya. Ito yung pilpil aswad, yung durog na paminta. Ito yung kamon. At ito yung kurkum nila. Yung turmeric powder. At ito yung BAMYA. Okra guys ang liit. Yan. Tapos, yung chicken. Nakaano na siya guys. 1/4 na chicken yung ilagay ko. Ayan. Ayan, lagay na natin ang ito.
Nagdagan natin siya ng tubig kasi lumit siya. At naluto na naman. Ayan na siya. At hayaan natin na naluto ang okra. Kung alam mo sa English, charot. Yung babi. Kalimutan ko. Ayun si Jolie. Hello, Jolie. Nahihirapan kang mag-video. Naghirap magsariwa. God! Wow! Wala tayong videographer. Yan, hayaan natin siya mga guys. Wala naman, 1/4 na oras. Hindi siya guys. Lakasan natin konti, tapos apoy, tapos hayaan natin maluto siya. Kaliitan, tapos hayaan na maluto ng bamya. Casting din naman yung sila guys. Casting yung matandang babae na anak. Kaya ako nagluluto. So yung nag-prepare na ako sa sa pagkain niya. Futuro. Yun yung sambusa na prepare ko. Nasali ang sambusa at saka natin siya. Yan. Tapos takpan natin at hayaan ng mga half hour. Pero palitan na natin ng half hour siya guys. Pero palitan ng apoy. Para lumambot yung okra. Okra ba yun sa Tagalog? Ayan. Hayaan ng apoy guys. At yun lang yun guys. Natapos na yung half hour. Kain yung pang-Asia yun namin guys. Meron namang guys na naloto na kagabi. Yun, may tao na guys. Maraming salamat guys. Bye! God bless! Thank you for watching! Perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the work.